Mahigit sa 6 na dekada ng magsasaka ang residenteng si Tatay Jaime ng Barangay Kanaway, Malilipot, Albay. Sa mga taong ito, bihira lamang daw ang nakakarating sa kanilang tulong mula sa pamahalaan. Ngayong halalan, sisiguraduhin niya na raw na mapupunta na sa pinakakarapat-dapat na kandidato ang kanyang boto upang makapamili ng mga papasa sa kanyang kandidato. Lagi siyang dumadalo sa mga caucus tulad ng caucus na ginanap kagabi sa kanilang barangay ni Ako Bicol Party List lawmaker at lakas CMD congressional candidate Attorney Jill Bungalon at ng iba pang kaalyado ng kongresista. Talagang ilagay nila sa kaisipan na talagang gawin nila ang mga bagay-bagay na sinasabi nila. Dumalo rin sa caucus ang residente ng Barangay San Roque na si Nanay Geraldine. Aniya, importante ang ganitong aktibidad upang mas masala ang mga kandidato ngayong halalan. Iba-iba silang programa na natatapat sa mga mahihirap na gusto nilang suportahan. Ayon kay Congressman Bungalon, sakaling maihalal bilang kongresista ng unang distrito ng Albay, ilan sa tututukan niya ang pagpapababa ng bill sa kuryente at ang Universal Social Pension para sa mga senior citizen. Well, basically we were able to solve already the power supply problem, and therefore sa magiging resulta kay ni, we will attract investors, businessmen, and big companies na mag-establish ng mga negosyo as in oportunidad digdi po sa Premier Distrito kang Albay. And therefore, ang resulta kay ni, ini po makrear nin mga trabaho para po sa sainda. Aniya pa, tututukan niya rin ang health services, pagpapatayo ng MICES building at pagbalik ng community college sa naturang bayan. Importante yon na dapat affordable and accessible ang mga medical or healthcare services. Pangapat, of course, the sector of education. It has been a consistent advocacy of Congressman Jill Bungalon to help the sector of education. Yan po yan patunay kan sa mga batas na satuyang naipasar, and saro pa dyan ang satuyang tabang na pigtatao sa mga eskwelahan as in sa mga estudyante. Samantala, bukod sa bayan ng Malinaw, naging mainit rin ang pagtanggap ng mga residente sa Malilipot at sa bayan ng Diwi sa grupo ng kongresista. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinare.